So sa video na ito guys, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang FPS or frames per second. Hey! What is up sa inyo mga caveman? CJ nga pala at sa channel na to, gumagawa ako ng mga tech-related videos. Let's do this! So guys, no, last time pinag-usapan natin ang refresh rate ng monitor and binigyan ko rin kayo ng konting definition about FPS or frames per second. Ngayon naman guys, no, pag-uusapan natin ng buo ang FPS. So yeah, no, to start off, ang ibig sabihin ng FPS guys is frames per second. Ang ibig sabihin nun guys ay ang bilang ng frames or images kada segundo. Yes, image per second. Kasi para sa mga hindi nakakaalam, ang mga video no, tulad neto ay composed of still images or mga nakatigil na larawan. Nakatigil? Eh bakit gumagalaw? Okay, so guys, no, let me give you an example. Familiar ba kayo dun sa ano, sa mga Flickr books kung tawagin? Yung mga libro na may mga images kada page, then pagka finlick nyo is gumagalaw yung mga larawan or gumagalaw yung mga drawings. Yung guys, for example, di ba ito libro, pero wala kasing mga drawings to eh. Pero di ba yung pagka ginaganyan nyo, pagka finiflick nyo, no, imaginein na lang natin merong drawing dito, no. Merong drawing dito kada page, no. Yung pagka ginaganyan nyo is may mga drawings and gumagalaw yung mga larawan. So guys, ganyan ang concept ng FPS or frames per second sa video. Dahil sa napakabilis na paggalaw na yan, nagkakaroon ng tinatawag na visual illusion. At dahil doon sa visual illusion na yon, ang napaprocess sa brain natin is moving objects. Kahit pa sabihin nyo, nakatigil lang yung mga images na yan. Pero kung titignan nyo guys yung mga images kada frame, like tititigan nyo lang yung isang frame, well, ganyan lang yan, hindi talaga yan gagalaw. So anong pinagkaiba ng 24, 30, 60, 120, or even 240 frames per second, CJ? Well guys, katulad nga sa pangalan, no? 24 frames per second. Ibig sabihin is merong 24 frames or 24 still images sa loob ng isang segundo. Ang 30 FPS naman guys is merong 30 still images kada segundo and so on and so forth. Ganun din sa 60, 120, and 240. Alam ko ang susunod yung itatanong, no? Ano nga ba ang mas magandang FPS? Kasi nandiyan ang 24, merong 30, 60, 120, napakaraming pagpipilian. Pero ano nga ba ang maganda? Well, depende yan eh. Kasi kung naglalaro kayo ng mga games, no? Pagka mas mataas ang FPS nyo, mas maganda. Oo, para mas maging smooth, no? Yung galaw ng laro. Pero pagdating sa videos, guys, no? Hindi laging maganda ang mataas na frames per second or mataas na FPS. Bakit? Well, kasi nakadepende naman kasi yan sa taong nagbi-video. Ang FPS ng mga movies, no, katulad ng Harry Potter, Avengers, Game of Thrones, ayan ay merong FPS na 24 frames per second or 23.970 frames per second. So magtataka kayo, no, bakit 24 frames? Parang ang konti naman nun. Katulad ng sinabi mo kanina, di ba dapat mga 60 or 30 para smooth yung galaw? Well guys, kasi kaya 24 frames per second yung ginagamit sa mga movies is kasi para manatili yung tinatawag na motion blur ng palabas. Okay, teka lang ha. Ang layo na nung topic, no, napunta na tayo agad sa movies, no. Pero huwag kayo mag-alala kasi pag-uusapan natin yan sa susunod na video. Okay, so guys, tara balik tayo sa FPS. Katulad ng sinabi ko kanina, no, mas mataas na FPS sa laro ay mas maganda dahil mas magiging smooth yung laro nyo. And also mas magiging less lag, kung tawagin, no, yung lag. Mas magiging less yung lag ng laro nyo pagka mataas ang frames per second ng nilalaro nyo. Ang standard FPS ng mga laro, no, or kumbaga yung tinatawag na stable FPS, para hindi kayo makaranas or at least maiwasan yung lag, is around 60 frames per second. Pag sa laro yan. Okay guys, teka lang ha. Meron dalawang klase ng lag, no? Huwag kayong malilito doon. Kasi nandyan yung tinatawag natin na game lag or yung tinatawag din na FPS drop. And nandyan yung tinatawag natin na lag sa internet connection nyo. Or also known as turtlenet kung tawagin. Pero yeah, siguro pag-uusapan natin sa ibang video. Pero siguro hindi na kasi self-explanatory naman yun. Pero yeah, who knows? So CJ, no, last question. Sinasabi mo ba na same lang ang FPS sa video and FPS sa game? Well, yeah, parang ganun na nga. Ang FPS kasi sa laro guys, no, is ito yung tinatawag na number of frames, no, kung ilan yung frames na kayang i-render ng graphics card nyo kada segundo. Or ito yung ano eh, kumbaga sa display nyo naman sa monitor, ito yung number of frames na kayang i-display, no, ng monitor nyo kada segundo. So okay, so what do I mean by render ba? render, no, ito yung kaya niyang i-produce na image kada segundo. Kasi guys, katulad nga nung napag-usapan natin nung nakaraan, no, nagko-complement ang FPS ng game doon sa refresh rate ng monitor. Pag ang video card nyo ay kayang mag-render ng 200 frames per second, so bali meron kayong 200 FPS, pero ang refresh rate lamang ng monitor nyo is about 60 Hz lang, well, hindi na ito kakayaning mag-display ng 200 frames kada segundo. Well, sige, you can argue na siguro minsan kakayanin, pero most likely talaga is hindi na ito kakayanin. Ito guys, no, para mas madaling intindihin and para makarelate din yung iba, isipin nyo yung graphics card nyo is isang bus or bus na biyahing probinsya. Then yung monitor nyo is ayun yung jeep, no? Tapos, okay, ito na yung senaryo. Yung bus ay nakarating na doon sa destination niya, doon sa gusto niyang puntahan, no? Tapos yung jeep, which is yung monitor nyo, no, ang kaya lang netong i-accommodate ng mga passenger or mga pasahero is 60 passengers lang. Tingnan nyo guys, nakakayanin nung jeep na kunin lahat ng 200 na passengers ng isang bagsakan lang. Eh hanggang 60 nga lang yung capacity ng jeep. Unless kung taga Maynila kayo, kasi ewan ko ba yung sampuan dito sa Manila nagiging 20. So guys, ayan ang concept ng FPS pagdating sa laro and sa video. So that is it for the video guys. I hope nag-enjoy kayo and I hope kahit papano eh meron kayong natutunan. Kung meron kayong mga karagdagan tanong or meron kayong mga part na hindi naintindihan, just comment on the comment section down below guys. And sasagutin ko ang lahat ng yan sa abot ng aking makakaya. Give this video a thumbs up guys kung nagustuhan nyo. And also share nyo naman para malaman din ng iba, no? And also, subscribe kayo sa channel kasi napakarami pang tech-related videos coming up very, very soon. Also, nga pala guys, just click or tap the first video kung gusto nyo mapanood ang latest upload ko, or click or tap the second video naman para mapunta kayo sa playlist ng iba ko pang tech-related videos. Once again guys, my name is CJ na nagsasabi sa inyong don't skip ads. Wag. And as always, I'll see you guys next time.